Okay, ready na ba tayo? Yes. Okay. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang araw sa ating lahat ng mga taga-subaybay, taga-pakinig, taga-panood all over the world at mga kapwa Pilipino natin and our friends, our foreign friends. Have a good day. Let's start the day with some of the latest developments. Pero tinitingnan ko nga yung mga balita this morning. I think the most significant immediately right now is over a dozen of our hospitals are already at 100% capacity yun. 13 hospitals in Metro Manila reach 100% bed utilization rate for COVID-19 patients. So, seryoso po itong Delta and other variants are apparently evolving. So, kailangan po, we now have to start really pushing vaccination. Kasi yun ang gatungan. Yung mga the unvaccinated are the ovens for cooking up the new variants. Although yung mga vaccinated may a small percentage, it's different in different countries, no? Sa Britain, bumababa na yung mga cases of Delta cases, no? Bumababa na. But in other countries, tumataas ang mga Delta cases. Why is Britain experiencing a positive trend, no, na bumababa kahit na Delta? Well, from the different reports and analysis of medical practitioners themselves and virologists, ang impression nila is the vaccination rate ng Britain is much, much better than other states in Europe or certainly much better sa US na mukhang bumagal ang vaccination rate, no? Well, dito sa ASEAN, ang Indonesia ang talagang tumataas po ang mga kaso and I think they have already breached the 100,000 deaths, no? Of course, Indonesia's population is 1.5 times or 2.5 times bigger than the Philippines. We're at 110. They're at 250 million ba? 230 million, somewhere there. But ang ating deaths ba nasa mga 25,000? Yes. So it's proportionally much lower than what Indonesia is experiencing. And apparently sa Thailand, biglang tumataas ngayon. Remember in 2020, medyo mababa ang Thailand, no? Kahit na sila ay very open o mas maluwag sila. But strange things happen as this virus evolves. And ang Thailand daw, according to one report, medyo nagsusuppress na ng mga balita dahil nag-20,000 daw ata daily na, no? Tayo nasa 11,500. Kaya tinanggihan kong makatalo sa... Natuloy ka ba sa party ni Mauro, Ado? Hindi na ako tumuloy. Kaya, that's good. Dinervyos ako eh. Yung nervyos, hindi sa ating bakunado. Ikaw, naka-isang bakuna ka na. So, half safe ka na. Sabi ni Ana, isa pa rin, ano? Isa. Sa August 12 po ako ang second dose. Second. Sana maka-second na. And even the days right after the second dose, ingat muna bago mag-kick in kasi yung full effect, no? And the world is talking about the third dose, the booster shot. So hindi lang po yung Sinovac, but pati Pfizer, Moderna, Israel is talking about the booster shot 6 months after the second shot. We are still learning, so I put the emphasis on my idea that sa lahat ng mga pros and cons sa mga vaccines and the continuing developments, binibigyan natin ng mas mabigat na credibility yung majority opinion ng mga experts. Kasi may experts din naman na
minority opinion, critical and so on. But we have to weigh all these things. No? Kasi yung ibang mga kaibigan natin na anti-vax, na sobra silang nakikiling sa the minority opinion. Ano? And in a scientific debate, I think that is dangerous, that is unreliable. Ano? But still, I always say I give 1% of a doubt to any theory, ano, because theories keep evolving. Anyway, good morning, Maestra Ana. Good morning, Kaato. Kayo naman, ano initial thoughts ninyo as we start the day and our discussion? By the way, we are expressing our thanks to Edmund Ang, who sent over 1,000 pesos to GCash donation. And others who would want to help, you can text your donation, am I correct, to this number of GCash 0956 431 3643. 0956 431 3643. And by the way, yung sa petition po, doon sa ating petition to the WHO, be involved po, feel directly involved in how we want the world to be run. We are now in a globalized world. Itong programa ay globalized din, and your action through our petition to demand that the WHO now open up the Fort Detrick and other biological labs around the world, and also to follow the leads doon sa early presence ng COVID-19 sa Spain, Italy, France, in Japan, matingnan na. We are not saying there are any conclusive evidence. That is why we need to have investigations in these other suspected locals na meron ng ebidensya. So let's sign the petition. You can text this number 0956-431-3643. Same number as doon sa GCash din, no? And we will put your name and email, no, doon sa sign the petition. This is at http://www.change.org/probe-Fort-Detrick. So this is an easier way. Kung minsan kasi yung iba, tulad ko, hirap na hirap ako mag-sign in, going through hahanapin yung change.org. Anyway, we're not all that savvy sa technical processes, no, ng internet. So if you want to sign in and you don't want the hassle, just type in and text to 0956 431 3643. We'll repeat it later. Dalawa lang ang ita-type niyo po, no? Name, your name, and email address, and that will be put into the change.org platform. We're now at, I'm sure, close to 500, if not over 500 na. But we will be aiming for thousands. Of course, we cannot achieve what China now has done. 25 million na atang petitioners sa China, no? Yes. We are just modestly aiming for thousands, kasi hindi naman tayo, yung dominant media, mainstream media, hindi natin influensyado. In fact, merong mga that will try to block us. But we who are aware of what the U.S. Fort Detrick's role in these mysteries of the virus, let us take action. Your action, your simple signature, weighs very heavily on the international and global debate on this issue. Bakit? Because people didn't expect that there will be other countries clamoring for the opening of the Fort Detrick. Kala ng mga tao China lang kasi directly involved ang China, so emotionally involved in ang population.
But you here, we here in the Philippines, we are intellectually involved already. Alam na natin. Let's spread the word. No? We have to also, like the suggestion of Ambassador Alberto Encomienda doon sa media forum that we conducted launching this book of Taado and the petition. Ambassador Encomienda recommended that we also petition our government and the international community to call for the end of these biological warfare experiments. We should be discussing that when we have time later on. So I'm going back to Maestra Ana and Kaado. I don't see if did I hear already your thoughts, starting thoughts for the day, Maestra Ana. Yes, magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay at sa lahat po ng mga kababayan natin. Sa akin po yung sa vaccine, medyo nag-worry po, worrisome po ang situation kasi ngayon ang taas, no? Before 4,000, then naging 5, 8, ngayon 11,000. Maganda lang po is at least nababalanse siya ng recovery. Pero still, at the end of the day, ang problema kasi dyan is yung strain na dinudulot ng paglaki ng cases sa ating medical frontliners at saka sa ating healthcare system. Kasi dapat po nating tandaan na hindi tayo first world, no? Kahit yung first world countries, nahirapan din sila pagdating sa yung beds, yung availability ng mga oxygen and all that. So, I hope na ating mga kababayan mag-ingat, huwag pong hayaan na ma-infect ng virus at saka kung wala pa pong vaccine, hindi pa vaccinated, pa-vaccine po tayo. Pero wag po nating isipin na kapag vaccinated ka na, hindi ka na pwedeng ma-infect. Actually, pwede po. Kasi may mga breakthrough na nangyayari. Pero ang maganda lang, hindi ka magkakaroon ng severe or hindi ka pupunta dun sa part na pwede ka mamatay. At saka Kaya lang, hindi ka gagastos ng kalahating milyon just to recover. yes, to recover. Kasi ang Bagay po mangyari, yun. ang mangyari po kasi, ano siya, parang magiging flu or normal na sipon or ubo, ganyan. Pero still, at the end of the day, ang mahirap po kasi sa vaccinated, some of them also, nagkakaroon ng break and through na infection sa katawan, pero nagiging asymptomatic. So, hindi nila alam na carrier sila ng virus. So, ang problema doon, pwede ka maging super spreader din. So, kailangan, kahit vaccinated, para sa ating mga kababayan na probably hindi pa vaccinated or sa ating mga kapamilya, mag-wear po tayo ng mask at saka face shield at still practice the minimum health standard, not necessarily for yourself lang, but para sa iyong mga mahal sa buhay. Kasi yun po ang problema ngayon sa research ko po na ginawa dahil I was writing, I had time yesterday. Parang ang nangyayari din sa ibang bansa, yung mga na-vaccinate na po, dahil so nagiging confident sila, sometimes they forgot wearing of mask or social distancing. So sila, hindi sila ganun kaapektado na, tapos sometimes daw kapag infected sila, naging asymptomatic, hindi nila alam. Pero yung mga hindi pa nabavaccinate, yun yung nagkakaproblema kasi sila talaga ang tinatamaan. Kasi sa iba-ibang bansa, ang mga cases po ng namamatay at saka severe ay unvaccinated po. Yun po talaga yung data. So sa ating mga kababayan, dapat po natin isipin na hindi lang yung sarili natin, but yung ating mga kapwa Pilipino at ating pamilya. Lalo na dun sa mga anti-vax, my God, pwede ba? Oo, ang dami po talaga, as in. Oh, okay. Let's go to Maestro Ado, who is international star na po. Dahil na Oo, grabe. Oy. Ba sa CGTN. Ado. Ano pa lang tayo? Kalahati pa lang ng mundo. Hindi tayo pinakikinggan ng kabilang kalahati. Katulad nito, lumabas noong August 3, U.S. Republican report, coronavirus leak from a Chinese lab. Tapos, yung a report by U.S. Republican lawmaker says that the preponderance of evidence proves, that the virus that caused the COVID-19 pandemic leaked from a Chinese research facility. Hindi ito nagtapos, Yun ang finding ng U.S. Republican legislators.
The end of the sentence says, conclusion that the U.S. intelligence agencies have not reached. Oh my God. What is this? This is propaganda war. No? Kung tanungin ko sila, ha? Simple-simple lang tanong ko. O ano ang naging performance ninyo doon sa World Military Games sa Wuhan, China? Na ano, October 13 to 18. Over 300 American servicemen participated in the World Military Games. Ha? Kayo naging super spreader. No? At ang facts, ang preponderance of facts reported by Western media, majority of which says that this virus started in the United States. O gusto nyo bang ganyan kadiretso na sabihin sa inyo na wala nang pasubali, ha? Huwag na natin hintayin yung mga US intelligence, huwag na natin hintayin ang WHO, huwag na natin hintayin ang mga scientists, mga medical practitioners, at diretsohin na kayo, akusahan kayong mga Amerikano, ha? Nandyan sa inyo, nagsimula ang virus na ito, at kayo, ang nagkalat dito sa mundo dahil dito sa 300, monumental super spreaders na pinadala ninyo sa Wuhan, China. Ano? Bakit ganito ang coincidence? Bakit Wuhan, China nagiging epicenter ng propaganda war? Yan ang tanong ko sa inyo. Hindi ba kayo nanglilimahin? Hindi ba kayo nangangamba na ibabato pabalik sa inyo ito? Imbestigahin na lang natin ito. Huwag na tayong magbatuhan ng kung ano-ano mga kung ano-ano. Okay. Kado, Imbestigahin na lang ninyo. I'm sure there are records of these patients and all these people. we will go. Come up for the sake of the world. We will go back to this issue in the next and of course tama yan, we need to open up the investigation sa lahat ng mga sources and lalong ipipilit Kado maestrahan ng Estados Unidos na i-shift sa iba, lalong nahalata po sila na may pinagtatakpan sila at may tinatago sila. So wag tayong magpadala po diyan sa kanilang information war na naman tulad ng weapons of mass destruction sa Iraq, tulad ng South China Sea dispute issue na inaareglo na naman ng maayos ng ASEAN at China at lahat ng mga bansa na nasasabihin nila South China Sea tension. There's no tension. Kayo lang gumagawa niyan. Anyway, we'll go back to that as I said. We have scheduled some of the issues. Ang una po ang aking is domestic matter. Yung AMLAC, yung Anti-Money Laundering Council, has tagged 18 foreign NGOs as CPP, NPA, NDF donors. So marami nang nabubudal po. Itong mga so-called mga anong tawag nila dito sa mga aktivista, mga cost-oriented group ay ngayon napapatunayan na they are cost-oriented groups, COST. And ang malungkot, idadagdag ko, hindi ko na sinama, si Lacson nagbabanta sa ating gobyerno ni Under President Duterte and sa armed forces natin na kanyang puputulin yung pondo doon sa NTF LCAC. I don't know why Lacson is going back to that. Talagang desperado, gumawa ng issue. Anong naitulong niya sa bayan na to? Sa totoo lang, wala po. Nagpropaganda siya para maitayo niya yung kanyang kandidatura na wala namang impact po. But this is very vital kasi gusto natin matapos na po yung insurgency as President Duterte promised so the nation can focus on recovery from COVID-19, this crisis, and of course go back to the program for prosperity, bayan. And so
Yes, and the other thing I throw in already, so you can choose which one you want to focus on, Maestro Ana and Kaadon. Ito pong asais, itong nakaraang araw, 2 days ago, and then a 9, anniversary po, I think it's a 75th anniversary or 76th anniversary of the world's first atomic bombing. Kaya po yung image po sa screen nyo, yung ito, bago yung bata na nagdadasal doon sa Hiroshima monument or shrine. Pero doon sa kanan is a cartoon which I found very both amusing and intellectually stimulating. Kasi nanonood yung bata sa TV nung 76th anniversary ng Hiroshima atomic bombing, and tanong ng bata sa kanyang tatay siguro o lolo, which terrorist group did that? So ang tanong ko sa inyo, Maestra Ana, which terrorist groups did the Hiroshima bombing and the Nagasaki bombing? And maybe go back a little into the whys and wherefores. Ang justification, sabihin ko na, ng Estados Unidos to save American lives para wala nang masawi masyado doon sa attack ng Estados Unidos on the mainland of the Japanese. Kasi dumaan sila sa Iwo Jima and so on para mapabilis mass slaying ng mga Japanese civilians ang ginawa dito sa bombing. Justified ba o hindi? And of course, I will finally add that last question. Do we want to see this happen to the Philippines with the VFA retained today? Maestra Ana, ladies first. Yes, at saka alam mo, itong issue nila, they're celebrating and they're saying na, di ba, nagkaroon ng nuclear Pero on the other hand, wag natin kalimutin, may issue pa rin ng Japan when you talk about the dumping of nuclear waste. So kung it's hypocritical to say na you're very sad. Well, of course, the people are not in agreement with the government, many of them. Pero still, the government, dapat nilalalahanin what happened during the Nagasaki bombing, that Second World War, 1946 or 45 ba yan? 45. Kasi yan, 45. So, yun yung doon, isang lesson na dapat nilang tignan, no? Ang daming na sawing buhay dyan. At saka yung impact ng nuclear weapon, when sumabog yan, hindi lang yan ngayon. Ang impact niyan, kumbaga, ilalasapin mo all throughout how many years, no? Ganon nangyari dyan. So, ang tanong nga kanina, sino daw ang teroristang gumawa niyan? Alam naman natin kung sino, 'di ba? Wala, kasi sino ba ang participant ng Second World War? It's actually the Estados Unidos yan. Ang mahirap kasi sa Estados Unidos, when they go to war or they wage war, wala nang iniisip Alam mo 'yon, hindi nila iniisip yung civilians or basta magbabomb ng bomb lang yan Ang daming diyan ang daming example dyan May isa pa nga na drones, no? From nasa, hindi na, sa Middle East. Drone. Alam nilang maraming, may mga video yan Maraming civilians. Pero pag nakita nila, isa lang na kalaban, ibabomb nila regardless kung maraming civilian. Ganon sila Parang mga nasa high on something Yeah. Alam mo yun? It's power trip. Oo, power tripping Kasi just because they think na they're a superpower and they can do that and they can always, yun ang mahirap din sa mundo. The United States can get away with something precisely because the people also don't react or hindi magkakaisa para i-condemn yung mga ganito. Very seldom nagkakaisa ang mundo against the United States. It's 8:28. We have 1 minute and a half. Kaado, your reaction. Was the US justified in bombing Hiroshima and killing civilians? Instead of yung contention, they could have bombed one island na walang populasyon, ipakita sa Japanese Imperial Authority na itong mangyayari sa inyo. Kado. Well, this is an extension of the American exceptionalism. Pag silang pinag-uusapan, everything is fair game. Pero wag nyo lang gagawin sa Amerika, yon. Ganon.
Kaya ang style nila lagi, preemptive. That's why they are in about 800 US bases around the world. I may be wrong about the number, but that is how numerous they are. At saka this is a shift from conventional warfare to nuclear warfare. And then they put a stop to it by asking for a deterrent para wag silang mapasabugan ng atomic bomb. This American exceptionalism should now be clear to all in the world na Okay. hindi ito acceptable. Okay, In ang any panawagan. sense. What happened in Nagasaki, Hiroshima is pure genocide, period. Yeah. Ang panawagan ng Mayor Kazumi Matsui ng Hiroshima ay for the world leaders to commit to nuclear disarmament. We'll talk about that after this break. Ang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mayroon ng mga bakuna para mapigil ang hawaan o malalang kaso ng COVID-19. Pero nais rin ng pamahalaan na mapabilis ang paggaling ng mga kababayan nating nagkasakit dahil dito. Yung trial sa ivermectin ay magkaroon tayo ng mas reliable estimates ng epekto ng ivermectin bilang isang antiviral agent. Marami tayong possible therapeutics na pwedeng makatulong sa recovery period. Kagaya po nung aming eksperimento sa virgin coconut oil at ganoon din po yung nagundi ay kasalukuyang pong sinasagawa na rin ng trial. Kaya naman, hindi tumitigil ang ating mga eksperto sa pagsasagawa ng mga pag-aaral at paghahanap ng mga karagtakang solusyon. May bago po kami inaprobahan na clinical trial. Aming susubukan naman po ay isang bagong formularyo na methylprednisolone na isa pong steroid. Kaya marami po tayo sinusubukan, hindi man bakuna ay makakapagpabilis po sa recovery kung sakali. Tamang impormasyon lamang ang pakinggan. Disinformation at misinformation ay ating labanan, lalo na kung ang usapan ay patungkol sa ating kalusugan. Isang mensahe mula sa Radyo Pilipinas. Ito ng pagkakataon ko. Nagtitipon ng buong barangay, tatanga-tanga, walang proteksyon, walang distansya, walang kalaban-laban. Ito, isang walang kamuang na biktima. Hello, Miss Beautiful. Would you like a drink? Body shots tayo! Yung pagkakataon, hintay ko. Game ako dyan! Dito mo lang sa balikat mo makinis. Tapos, dito naman sa liyan. Ay, ayoko na. Strict ang parents ko. Di niya alam, niyari ko na siya. 1-0. Bago matapos ang gabi. Alright! 306-0. Dahil lahat sila sa komandag ko, di man lang nila namamalayan. Anong nangyayari? Hindi. Ako, makahinga. Ako din. Uy, nagdidilim paningin ko ah. Hangin. Hangin. Sige, magkumpulan pa kayo mga hunghang. Isang shot lang kayo. By the way, my name is COVID-19. Likely to kill. Mga bata, kilalanin ninyo akong mabuti. Dahil kung hindi nyo kilala ang kalaban, wala kayong kalaban-laban. I'll be back. Hi there, pare. What's your name? COVID-19. Matakot ka. Ang COVID-19 ay isang sakit na hindi pangkaraniwang sakit lang. If symptoms exist, consult your doctor. Breathe normally. Dala ng banta ng COVID-19 Delta variant, kinailangang ibalik sa ECQ ang buong Kamaynilaan. Simula sa 6 ng Agosto, ang NCR ay may escalate sa Enhanced Community Quarantine or ECQ hanggang 20 ng Agosto 2021. Mahalaga ang kabuhayan.
ngunit prioridad din ang kalusugan at kaligtasan. Masakit na desisyon po natin to dahil alam nating mahirap ang ECQ pero kinakailangan gawin po ito para mas maraming buhay ang maligtas. Para sa pinakahuling mga balita sa tunay na lagay ng ating bansa, Radyo Pilipinas. Maiinit na balita at talakayan alamin sa mas pinaganda, mas sinalawa, mas Pilipinas 738 sa Metro Manila. Okay, so we're back. And ang importante po dito sa generasyon po natin, meaning from age 80s tulad natin, 70s ni Kaado, and then yung nasa gitna po, middle age sila, Ana, young middle age pa si Ana, actually 50 ang middle age, no? Nasa 40 lang si Ana, and the younger generation. I think we should generate this clamor for the disarmament, nuclear disarmament. No? Alam po ninyo yung Estados Unidos, pinipilit ang North Korea to disarm. Alam naman natin, tulad ng Libya, pag yung kinakalaban ng US mag-disarm, doon sila aatake pag mag-disarm na, tulad ni Gaddafi. Gaddafi gave up his nuclear program. Ano? Akala niya may kasunduan, so okay na, hindi. Talagang winasak pa siya at pinatay pa siya at pamilya niya. No? Ganyan ang Estados Unidos, ganyan ang imperialism. Kaya ako yung nagpapasalamat talaga, nandiyan ang Russia, nandiyan ang China ngayon, and nandiyan ang North Korea. Para sabihin sa Estados Unidos, hindi ka na makakalusot dito. Kung pilitin mo pa yan, ikaw din mawawasak. Lahat mawawasak. That is why tayo, na wala namang ganyang klaseng armas, na may interest naman tayo na panatiliin ang kapayapaan ng mundo para sa ating mga anak at mga apo at mga darating pang salinlahi, we have to take action. No, we have to understand today, we are all very lucky. Even the poorest of the poor, hindi na lang basta namamatay sa mga sulok-sulok ng bundok o dito may COVID-19 tayo, marami nga may problema, walang trabaho, pero kahit papaano may dumadating na tulong because humanity has changed. We have overproduction ng food, distribution ng problema, and so on and so forth. Now we must take action, each and every one, even yung mga nagugutom na mga kababayan natin. Yeah, your action is important on these global affairs. So let me go back to Kaado kasi baka humaba sobra. Kaado, you were finishing your reaction on the Nagasaki and Hiroshima bomb. The Nagasaki and Hiroshima bombing is a crime against humanity. Hindi lang naano yan because it's a shift from conventional warfare to nuclear warfare. At miskin na paano pa i-justify yan ng Estados Unidos. No? Walang justification yan because Kaado, may I ask you, since you have a book talk about racism, hindi kaya nag-factor in ang racism dito sa ginawa ng Amerikano sa Japan, no? Again, let us repeat. There was an option. There are two questions here. Number one, ang tanong ng iba, bakit hindi nyo binomba ang Germany? Is it because they're white people also? And is it because they are your cousins also? Kasi maraming Amerikano, actually, the original stock ng mga Amerikano na nanggaling sa Europe, ay mga Germanic ang line, no? And number two, again, I will repeat, ang tanong ng iba, bakit hindi na lang kayo nag-demonstrate sa isla, mga maliliit na isla ng Japan, for the emperor to see kung anong klaseng kaya ng atomic bomb? Bakit nyo agad tinarget ang civilian population na 100,000 po ang namatay sa Hiroshima and Nagasaki? Kaado. When you took it out of my lips, I was about to say, bakit hindi nyo ginawa sa Germany yan? No? Bakit, is it because you wanted to test a new technology? A new war technology? Masyado naman yan.
maraming kapalpakan na Amerikano ng Second World War. Unang-una if I may have a little bit of history here. Si MacArthur, in order to escape the eyes of Washington D.C., minadali niya yung trial ni Yamashita at saka nung the name escapes me now, yung nag-offensive si Homa, Masauro Homa and Yamashita. Hindi niya na hinintay na mag-convene ng trial sa Tokyo. Dito pa lang tinira na niya at dito pa lang pina-execute na niya si Masauro Homa at si Yamashita. Bakit? Dahil to hide from the world the fact that the Americans in the Philippines surrendered the country to 45,000 invading Japanese. Ilan ang use of forces? More than 100,000. Alam mo ka, Mentong, nung maglanding ang mga Hapon sa Lingayen Gulf, doon naglanding ang mga Hapon eh. Alam mo ba yung mga officer nila nakabisikleta pa? Yung mga nakabisikleta na yan, natalo ang combined American and Filipino use of forces, numbering twice their number. Oh. Okay. Bakit? Because of a monumental decision by Douglas MacArthur na abangan ng mga Hapon doon sa Bataan and Corregidor. Kaya ang ginawa nito mga Hapon, bumaba sa Lingayen at bumaba sa Maynila, nilock out sila ron sa Kanluran at dito sa Silangan ang food basket. Kaya nagutom. Nagutom ang use of forces. I think the point is made, no? MacArthur actually pinagtatakpan yung kanyang mga errors. Yung kahihiyan niya, pinagtatakpan niya. Yan na kay Homa. Yung kay Yamashita, who was a defender, yung sumira ng Pilipinas. Grabe. Mga Amerikano, hindi mga Hapon. Nung pagbagsasara, magli-liberation ng Amerikano dito. Yun ang dalawang gusto niyang pagtakpan. Okay, it's a good review of Second World War and lessons for our people. So let's go to Maestra Ana. If you have anything, yahabol pa, I'll move on to the next issue. Doon lang sa disarmament kasi na-mention niyo po. Yung disarmament. Nuclear, no? Nuclear disarmament. Okay yan. Pero ang problema kasi, tawag nito, US is pushing for it, pero sila, hindi sila sakop. Doon sinasabi nilang sakop sila, pero hindi sila sakop. Matagal na yung pinag-uusapan. Kaya nga countries like Iran, countries like North Korea, ay hindi yan nag-aalinlangan, ambivalent sila kasi they know exactly that the US is pushing it, pero tuso kasi ang US eh. Sabihin nila, sige, disarmament kayo, pero sila hindi naman nagde-disarmament, 'di ba? Kung magde-disarmament ka worldwide, di lahat kasama sila. Hindi yung sige kayo lang, ako okay lang ako. 'Yun ang problema nila. From the very start, yan ang problema. North Korea is ambivalent, Iran is also in the same position kasi nga alam nila kung anong gagawin sa kanila ng Amerika. So that's why Iran is yung mga leaders ng Iran are very intelligent. They will not hindi sila maluloko ng mga Amerikano. Iran is like China. Thousands and thousands of years of civilization ng Iran. Okay, and the next one, of course, is about the DBM. Nag-release po ng halos 11 billion pesos for the ayuda dito sa mga ECQ-affected residents natin. Good for 1,000 to 4,000 per household. And million po, siyempre, ang tutulungan po nito. The bottom 80% of the population of Metro Manila, based on the demographic projections and accessible statistics natin. So, and yung larawan po dyan ay yung pila po doon sa Manila ni Mayor Isko, doon sa
promised vaccination na nagkagulo-gulo, yung iba natulog sa kakahintay sa kalsada, dahil nga daw yung merong nag-spread ng disinformation about yung ayuda at vaccination. Which actually is not very clear kung ano talagang nangyari ngayon, kung tinadahilan na lang ito ng ISCO. The fact is, it was a big fiasco. And ililink up ko lang po kung totoo ito dahil nasa YouTube, wala namang denial. Itong si Mayor Isko, nagpoforma na siya ay galing sa mahirap, which Mauro, our colleague, no, says that's not true. Pero alam po ninyo, from my youth, no, nung ako'y nag-isip na ako'y mag-public service, ang envisioning ko lang ng aking buhay ay middle class. Kasi kung ikaw ay magpa-public service, hindi naman papayaman ang dapat na layunin mo. Pero dito po, nasa biography, lifestyle ni Mayor Isko, makikita po nyo sa YouTube, hanapin po ninyo, Mayor Isko Morales Moreno, lifestyle, may video yan, yung bahay niya, yung kanyang car collection, anong kotse yan, Kaado, ikaw ay mas marunong sa mga sasakyan, ano kaya yan, parang Cadillac ba yan, o Lincoln Continental, ano ba yan, o Rolls Royce? Bentley yata yan eh. Parang Bentley nga, no, yan. Yan ba ang alam po ninyo, I work with si Erap Estrada, luxurious din ang buhay po, pero si Erap, well, kinikwento naman niya kung paano siya yumaman, yung mga movies niya, when Philippine stars were really got rich, from movies, na-replace kasi yan ng mga 1980s ba, 70s, 80s, bumababa na po ang takilya. Dito, na-replace na ng VCR, video recording, and so on. Na-replace ng mga foreign movies, and so on. Pero wala tayong makikitang source of income na ganyang kalaki for Mayor Isko. And for me, it's an issue. But anyway, the main issue is yung aking sinabi kanina, yung mahihirap sa modern society, kahit mahirap na bansa, hindi po talaga pinababayaan dahil yung political value system ng mundo, ng mankind, hindi papayagan na mapabayaan yung tulad nung hundreds of years ago na talagang walang alternatibo, ang mahirap kundi mamatay na lang sa gutom at iba pa. Well, that is in a way an aspect of socialism. So those are the 2 points. But after this, we'll discuss the other developments here. Pinadala ni Madam Maestra Ana sa atin and ni Peter Q. Lavinia itong larawan ng Sara Caravan. Yan po. Talagang mainit na pala ang kampanya. Tingnan nyo yung larawan po dyan, yung mga bus na Sara All and Sara All Philippines 2022, seryoso na. Pero hindi ko pa nakikita sa Metro Manila itong mga caravans na ganito. So anyway, those are the 3 items I lined up. Any comments, Maestra Ana? Doon muna kay Isko Moreno, no. Ang problema ni Isko, actually right now he's really attacking the president. Parang pati yung pagtulog ng presidente na attacking. Talaga? Sa Facebook actually, kami nagre-react sa kanya in a very negative against him. Kasi bakit? Mali, palpak din talaga ang ginawa niya. Una yung sa vaccination. Hindi well planned at saka paano pa-vaccinate yung mga tao na nagbumabaha at umuulan tapos papapilahin mo tapos i-justify mo na it's a good sign because people are very willing to be vaccinated. Mali yun. Hindi yun justification. Kasi as a mayor, dapat ipiprevent mo yan at gagawin mong organize at systematize yung proseso despite challenges. Pangalawa, yung sa ayuda, huwag niyang sabihin na kaya nagdasaan ng mga tao dahil sa ayuda. Hindi yan first time na nag-announce ang gobyerno ng ayuda.
Ilang beses na to last year pa. Every time may rolling lockdowns, nag-aayuda na basta isik yung isang barangay or something. Hindi yan justification na nag-announce kasi ang gobyerno kaya nagdagsaan ng mga tao. Okay ka lang. Ngayon lang ba siya naging mayor? Ang tagal na ng pandemic, the last year pa, diba? Very good point. Come on, give me a break, no? We are not stupid. We know these things, no? It's just that, ang problema ni Isko, tinatamaan siya tagus sa buto. So, hindi niya alam paano i-justify at hindi niya alam paano depensa ng sarili niya. At saka makikita mo na yung tao, yung utak, imbis na you try to fix it silently and quietly and show to the people that you can rectify mistakes. Ang ginagawa niya, inaatake niya yung tao na nasa Malacanang. Ang hindi niya naiintindihan, that person in Malacanang, the president, is already almost a retired politician kasi ilang buwan na lang tapos na term niya. Siya, gusto pa niyang maging presidente ng Pilipinas pero ngayon pa lang pumapalpak na siya. Yun ang problema na. Tsaka yung mahirap, goodness naman. He is from Eastern Samar. Bata siya, pumunta dito sa Pilipinas, inampun niya ni Moreno. Kaya nga Moreno siya Tito Germs, Moreno. Oo, inampun siya kasi bakit? Kasi siya ay alaga ni Tito Germs. So mayaman siya, hindi siya mahirap. Oo, nagsimula siya sa pagiging mahirap, pero mayaman na yan ngayon. Tignan mo nga yung lifestyle niya. At saka, ang ayoko kay Isko, napaka-trapo. Bakit? Ang tawag ko dyan ito, fame and publicity whoring. Lahat ng ginagawa niya kailangan may publicity at kailangan ng nakatutok yung kahit nga pagpapalagay niya ng pampaganda yung ini-inject na mga glutathione Totoo ba yun? Oo, totoo. Kasi meron yan photo, may photo yan Ang photo ba yung magsisinungaling? Dahil nga, dahil sa sobrang publicity, siguro kahit yung mga ganyan, nagli-leak na tuloy. So yun yung problema niya. Si Sara naman, si Sir Peter Lavinia, on full-blown ang kampanya. Kasi kahit nga sa amin, sa Western Samar, yung mga grupo-grupo, they're already campaigning. May nangyari kang motorcade sa amin, sa iba't ibang lugar na. I think this is a preparation. Though Sara, I read a statement just now na hindi pa nga siya nag-a-announce ng kanyang kandidatura at wala siyang sinabi din na definite na siya ay tatakbong presidente. Pero yung mga supporters niya ay already doing it. And I think Sir Peter Lavinia is one. Yeah, okay. Let's go to Kaado. The classic lesson in Filipino scenario politics is you don't attack your lolo. Precisely. Hindi na ba? Kung kakandidato man dyan, vice president lang So, yun ang Ngayon kahapon pinag-uusapan namin, we had a meeting with some people, hindi ko sasabihin kung kaninong kubol. Pero sinasabi ko sa kanila, napakaaga pa para kayo mag-senaryo. Actually, problema ni Presidente ngayon Una, wala pang desisyon si Sara. Pangalawa, kung hindi tatakbo si Sara, sino patatakbohin niya? Si Bongo? Si Bongo, si Trillanes lang katapat niyan Oy. Kaado, 2 minutes to go. 2 minutes to go, ha? Napakaaga pa. May mga problema ang administrasyon, may problema ang oposisyon. Dito naman sa Lacson Soto, ito naman si Lacson, hindi naman talaga tumutuloy yan he runs for the funds of it. So, sino ang papalit ngayon kay Lacson? That's another question. Maraming mga tanong pa. Marami pang pumoporma. Now, for the meantime, this sideshow is for the funders. They are really raising funds. Yeah. This is a sideshow. Wala pa, ang layo pa ng Ang layo pa ng October 1, the deadline of filing of candidates, the start of the filing of candidacies. October 1 to 8 yata yan. Sa October 1 to 8, yan ang makakaalaman, at least 25% may indication na tayo. And then, yung palang
Hindi pala December 15. Hindi pala December 12 yung last day of substitution. November 15 pala, according to a report of a recent COMELEC memorandum. So yan ang mga petsa na abangan natin. Okay. So October 1 to 8 at saka yung November 15. After November 15, ayan, bali taktakan na yan. Okay, it's 8:54, 1 minute to go before our break, news break. I'd just like to express our condolences kay Senator Trillanes Yumao, ang kanyang ina na I think 87 years old, whom I know personally, the workhorse of the family. Kumikita po para sa pamilya nila, yung nanay ni Trillanes dahil maaga din na Yumao yung ama, So beyond politics, we express, of course, our sympathies. It's now 8:55, so it's time for our news break. You know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, 738 AM. Radyo Pilipinas, Network Balita, ngayon. Magandang umaga, Pilipinas. Para sa ating mga pangunahing balita sa mga oras na ito, abot ang papuri ng Malacanang sa tagumpay na natamo ni Olympic boxer Carlo Paalam nang masungkit nito ang silver medal sa men's flyweight division ng Tokyo Olympics. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang talambuhay ni Carlo sa larangan ng palakasan ay kwento rin ng bawat Pilipino na may pangarap, sakripisyo at pagsisikap. Sinabi ng Malacanang na naway magsilbing inspirasyon si Paalam sa mga kabataang Pilipino. Nagpasalamat din ang kalihim sa lahat ng atletang Pilipino na lumahok sa Olympics na nagpamalas ng world-class galing at nagpangat sa Pilipinas kahit may pandemya. Ito aniya ang pinakamahusay na performance ng Pilipinas sa kasaysayan ng Olympic Games. Okupado na ang lahat ng mga hospital beds para sa COVID-19 sa 13 ospital sa Metro Manila. Batay sa datos ng Department of Health, pumalo na sa 70% ang utilization rate ng Rapid General Hospital, Allied Care Experts Medical Center Valenzuela, Bernardino General Hospital at Calalag General Hospital. Kabilang rin dito ang FY Manalo Medical Foundation, Novaliches District Hospital, Philippine Orthopedic Center, Recuenco General Hospital, Rosario Maclang Bautista General Hospital, Siemens Hospital, Victoriano Luna Medical Center at VRP Medical Center. Ang mga ospital na ito ay nasa critical risk dahil okupado na ang mahigit sa 85% ng kanilang mga kama para sa mga pasyente ng COVID-19. Samantala, lokal na pamahalaan ng Quezon City nagbukas ng vaccination site ngayong araw para sa mga hindi nabigyan ng ikalawang turok ng bakuna. Si Ray Ferrer sa Rican. Radyo Pilipinas. Binuksan ngayong umaga ng lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon ang Esteban Abada Elementary School sa Project 7 para sa pagbabakuna. Ang vaccination ay para sa mga hindi nakapunta at nakapagpaturok ng second dose ng Pfizer at Moderna vaccine. Bukas maghapon ang vaccination at pumunta lamang sa oras base sa distritong nakakasakop sa vaccination site kung saan tinurukan ng first dose. Pinasimulan ito ng alas 8 hanggang alas 10 ng umaga para sa District 1, alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali naman. Para sa District 2 at 3, alas 12 hanggang alas 2 ng hapon para sa District 4 at alas 2 hanggang alas 4 ng hapon para sa District 5 at 6.
Pinayuhan din ang mga hindi nakapunta sa second dose ng Sinovac at AstraZeneca vaccine na makipag-ugnayan sa kanilang District Health Office para sa schedule. Inanunsyo din ng lokal na pamahalaan ang tuloy-tuloy na pagbabakuna sa mga bedridden na hindi magawang makapunta sa vaccination sites. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Maigting na zoning containment strategy at controlled mobility posibleng ipatupad sa Pangasinan laban sa Delta surge ng COVID-19. Mula Radyo Pilipinas Kayub, may report si Mildred Copia. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Ipinabatid ni Pangasinan Provincial IATF member, retired Colonel Rudin Luchin Var-Oro, na sa isinagawang pagpupulong ng Provincial IATF, pinag-usapan ang mga hakbang na isasagawa ng Technical Working Group upang malabanan ang posibleng pagpasok ng Delta variant ng COVID-19 sa lalawigan. Kaugnay nito, mas pinaigting aniya ang risk communication strategy ng provincial government sa Provincial Health Office at Technical Working Group. Pinataas din ang kaalaman ng publiko hinggil sa Delta variant gamit ang iba't ibang social media platform. Sinabi pa ni Oro na patitibayin ang zoning containment strategy sa lalawigan sakaling magkaroon ng surge. Pag-aaralan din aniya ang pagpapatupad ng controlled mobility depende sa resulta ng makakalap na datos hinggil sa kaso ng COVID-19. Bukod dito, mas naghigpit na sa mga border checkpoints lalo sa non-essential travels. Patuloy na ipatutupad ang paggamit ng ESPA sa mga nais pumasok sa lalawigan. Aniya, sinimula na rin ang stockpiling ng supply. Inihahanda na rin ang kakayahan ng mga personnel at ikinokonsidera na rin ang muling pagpapatupad ng curfew at liquor ban. Manibod Tayub, Pangasinan, Marimildred Estrada Coquia, Radyo Pilipinas. At sumayin niyo po ang kalipunan ng mga balita mula sa PBS Newsroom. Ako po si Oliver Abeleda para sa Radyo Pilipinas. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Ang maestro at iba pa. The Unfinished Revolution. Ano nga ba ang epekto ng mga hakbang ng pamahalaan kay Juan at Juana? Sa anong paraan mararamdaman ng simpleng mamamayan ang pinatutupad ng public policies panuntunan ng Pangulo? Yan ang tatalakayin at ipapaliwanag sa Ang Maestro. Iba pa, bahagi kayo ng usapan. Kung may tanong o kuro-kuro, ipaalam sa Ang Maestro at iba pa. The Unfinished Revolution. Okay. Ilang paalala lang po. Well, first of all, I just like to remind the audience yung ating virgin coconut oil nasal spray because as you heard yung si Carlo Nograles and the plug ng ating studio, it is really effective against COVID-19 and other viruses, no? And I've explained before why it's effective. Kasi ang virus po, ang balat ay fat, taba. And when it meets another oil or fat, nalulusaw yung mas maliit, no? This is sprayed sa ilong and it is most relevant right now kasi nga tayong mga bakunado, we enjoy a certain level of immunity na. So hindi tayo nag-aalala at asymptomatic tayo. I think 90%, 95% are asymptomatic or very, very mild na parang colds lang. So hindi natin papansinin. Pero we can carry pala the virus na masasagap natin sa mga hindi pa vaccinated at infected, super spreaders, and so on. And pag uwi natin, akala natin okay lang tayo dahil bakunado na tayo, bakunado na rin ng pamilya, pero may bisita tulad ko,
yung mga apo ko bibisita, hindi ko alam kung sila bakunado ay yung mga below 12 years old. Talagang wala pang bakuna at right now, di ba? So ang delikado yung mga lalapit sa akin na hindi ko naman alam, hindi naman ako nagte-test kung I am a carrier. So this one kills the nasal viruses. So again, you can go to Coco sa internet, and you will get all these different virgin coconut oil products. You will help our coconut farmers, the coconut workers doon sa mga pabrika na nagpipiga po nitong virgin coconut oil, and distribution people, yung mga magdi-deliver po sa motorsiklo. So this is one way to get our economy going also. No? So go. Okay, and our next item relates also to the virus COVID-19, and I think this will become a trend. Itong from Reuters, CNN fires 3 employees who came to their office unvaccinated. So this is a real problem and a real challenge. Yung anti-vax attitude ng marami, lalo na sa kanluran. And they're probably going to learn more lessons dahil tumataas na naman ang mga kaso sa kanila. The question is, dito sa atin, sa Pilipinas, hindi mukhang marami na, mukhang may majority na gustong vaccinate. Mamaya pag-usapan natin kung hahabol ba yung supply ng vaccines. And then let's go to the medals count. Ano na ba talaga ang medals count? So do we have 2 silvers na? Is there a possibility na 2 gold? I've not been able to follow the details of these developments. And I will take a look a little later doon sa latest reports. And then of course we go to international politics. Yung Biden administration is proposing $750 million arms sale to Taiwan. Bakit ginagawa po to? Is it helping Taiwan or is it just helping the US defense industry? Then in Afghanistan, the Taliban has captured their first regional capital. Parang nakuha na nila ang Davao, halimbawa, or anong capital ng Cebu, yan. Then German warships heads for the South China Sea, sunod ang India. Bakit nanggagatong itong mga to? Well, of course, it's under the leadership of the US. And then the vaccine donations Olympics between the US and China, who is ahead, and finally, if we have time, we go to the 3-part article of Kaado on the Fort Detrick petition, as well as marami pa pala yung Fort Detrick petition, and then the new baseline law na article ni Kaado sa sovereign PH, yung final item. So let's go to this CNN report about CNN, or Reuters report about CNN firing their employees who are unvaccinated. Maestra, you have any reaction to this? No audio. Doon muna ako sa medal counting. Oh, yeah, okay. Kung titignan nyo yung ranking, ang may pinakamataas na number of gold medals are actually the Chinese, ang China. Sumunod dyan yung US. I think third. Sa latest counting, if hindi yan latest, kasi chinek ko. Pero kung titignan mo, ang sinasabi nila, ang rank number 1 daw is the United States. Number 2 lang ang China dahil ang tinignan nila is the total ng medals, kasama na yung bronze, silver. Pero that's not how the Olympic Committee is actually doing the ranking. Ang pinagbabasihan kasi dyan is yung gold. So kung ikaw ang pinakamaraming gold, ikaw actually ang number 1 sa ranking. Pero ngayon, kung titignan nyo, hindi ko maintindihan bakit number 1 ng Estados Unidos na ang gold nila, mas maraming gold ang China. Nakita nyo? Yes. Yun yung issue ngayon actually sa International Committee and many other countries, and even netizen.
bakit binabago ang ranking na before pa ang China magkaroon ng maraming gold or na number of gold, ganyan na talaga na ang number one sa lahat ng sports is yung gold kasi yun nga yung pinaka mabigat na achievement ng isang bansa or ng isang atleta. So ngayon, nakakatawa na they are pushing United States to be number one just because of the total number of medals. When in fact, it's actually China who's on the number one because of the number of medals, the gold medals na sumasataas sila. You can see how crazy, I mean, the ego of the Americans really, no? It's so fragile that they have to put these things na ganito. Actually, yun ang pinag-uusapan din sa mga netizens ngayon, ng mga kaibigan ko na from different countries na ano ba to? Bakit pinabago nila yung system? Yeah, and Maestra Ana, I want to add this, that actually the Americans sent 600 plus athletes to the Olympics. China, mga 400 lang. So proportionately, yung number of medals to the size of their team, 16% lang ang naging productive sa 600 plus athletes ng Amerikano. Samantalang sa China, 400, a little over 400 lang. 20% ang effective athletes na nakapagpanalo ng medal. Medalya. And ang Philippines, 21%. Sa maliit na team na pinadala natin with the number of mataas na rin ang conversion natin, which is of course very good news. The Philippines is number 49 in the ranking at this moment, number 49. And by the Olympics standard, China is number 1, pero by the New York Times standard, US is number 1. Yung pinaliwanag ni Maestra Ana. Let's go to Kado. Sige. Ihabol ko lang sa ASEAN, tayo atang number 1 kasi tayo ang may maraming medals at saka gold. At saka po, pagdating naman sa vaccine na national yung news, yun po ang malaking debate sa Pilipinas. Kasi may mga tao po dito sa atin na nagsasabi na why is it that kino-coerce or dapat parang yung issue ng rights na yung iba na ay magpa-vaccine is karapatan nila yon or something to that effect. So malaking usapin yan sa Pilipinas na marami ring ating mga kaibigan actually na taga-suporta natin na is questioning that. Pero wala na maata sa Pilipinas ang gobyerno policy na may coercion. Wala so far. Wala pa po. Wala if you are deciding for let's say in a company for 100 people, you will find yourself in a position to impose a rule like that. For example, right now, my wife's operation, 2-week lockdown, so nagpa-lockdown siya ng workers din for the delivery services. So yung mga vaccinated lang ang nandoon, 2 weeks sila, walang uwian. Kasi i-quarantine mo para walang mag-i-infect So yung gustong may trabaho, hindi papayagan na magtrabaho kung hindi vaccinated. Kasi baka dalhin mo nga doon sa mga vaccinated na, nakaka-quarantine kayo sa dormitory, di ba? Di mahawa lahat. So, yan ang dilemma ng decision makers if you're deciding for a group. Let's go to Kado. Well, nakakapagod na itong mga Amerikano na ito. Ako talaga para sa akin itong nangyari sa CNN na ito racist ito. Bigoted thinking to kung ganun pala bakit hindi sila nag-facilitate ng vaccination para sa mga empleyado nila? Bakit kailangan oh no. Yan ang sinasabi ko na dito sa maraming hindi pa tinatamaan yung iba ng COVID-19, yung utak ng ibang tao may COVID na So yan, wala suma total ko dyan. Nawawala ang audio mo. Anyway, doon sa medals and the other issues and the Taiwan $750 million arms sales ng US to Taiwan. Any reaction to that? Well, the US has to sell its war materials. Yan naman ang economic nila leverage.
And of course, it's sending a signal. Ang hindi ko lang maintindihan, anong silbi niyan? Wala naman silbi yan eh. It will not animosity between mainland China and Taiwan. In the past, I've already said, napakadali. It will not take 24 hours for the People's Republic of China to invade Taiwan. It will not take 24 hours for the People's Republic of China to barricade, no, the Taiwan Straits. Ano yan eh? Ang bola talaga nasa China, wala sa US. Kaya mga hopeless na yung mga ganyan, yung mga pera-pera na lang yan, palagay ko. Mentong. Yeah. Well, yung aking reaction dyan sa Taiwan, minamaintain lang ng US yung tension para makapagbenta nga. Minamaintain lang nila ang Taiwan para bilhin yung kanilang mga armas regularly. And the Taiwanese political leadership naman, kumikita rin sila. But I think Taiwan population and many of the retired military officers ng Taiwan, they know the real score. Negosyo lang ito ng Amerikano at ng kanilang mga politiko. There is no way Taiwan will break free from China, mainland China, because its economy is already tied to mainland China. Well, I think has may ihahabol ka. Yes. Ang reaction ko dyan, actually, posturing ng US yan. Trying to always, posturing lang ng US yan sa Taiwan Strait at saka syempre sa Asia. No? Na to certain extent, may hold siya sa Taiwan and may influence siya. And then, of course, money making din. Sabi nga ni Kaado, dahil nga sila naman, pag nagbenta sila ng arms, syempre may kita sila. Pero kung tutusin, actually it's an advantage on the China side. Minsan hindi rin nag-iisip itong mga Amerikano eh. Kasi bakit? Okay, ang Taiwan bibili ng armas, sabihin na natin, pero at the end of the day, it's still territory in terms of territorial integrity. Ang territorial yan ng China, and China will never give it up. So kung tutuusin mo, you're actually putting more weapons. Parang yan eh. Ang dyan is, yung territory yan ng China, to certain extent, ikaw din ay actually, China, mawawala yan sa China eh. So, yun. Ang lang talaga dyan is they are just posturing at the same time, money making. Yes, right. Ganun lang yan eh. At saka ng aasar. Yeah. Another point dyan is mahilig talaga mang-asar at mag-provoke ang Estados Unidos. Yeah. Ganun yan eh. Okay, let us read some of our reactions from our readers, from our audience. From first, Verdan Dizon, getting a jab of Sinovac or any available anti-COVID-19 vaccine will address our concern of not having the proper medical care and attention when the demand for such arises. From Alvin Ariola, good morning po sa inyo. Mon P. Bongat, Bongat, right now? Am I pronouncing it correctly? I think he's a professor sa PUP. Anyway, war in Europe ended in May 1945. In Asia, it has not ended yet. Reason why? That's a good question. Okay, I think because of the racial issue. In the final analysis, it's the white trying to suppress the non-whites. Of course, it's just a faction within the white community, but it is there. Meron pa talaga. From LT, I was told that MacArthur actually wanted to drop atomic bombs on China mainland in order to prevent the rise of China, which MacArthur foresaw. Totoo yan, and I think sila Truman and the other, kaya one of the reasons why MacArthur was removed from his generalship. He also wanted to bomb with using atomic bomb yung sa North Korea, and sa border ata ng China to stop the Chinese influx. But Truman was wary of the Russians and the Chinese really becoming fully engaged in a Third World War already at the time. From Kaido, kasama, good morning po, Mentong. Gusto ko po ng Sinovac iturok sa akin. Pwede po ba yun? Well, we'll see, we'll keep in touch with you and we will see if we can arrange, napakahirap right now
Kasi nga shortage, but let us see. We will try, no? Ayoko po kasi ng US made or European made, etc. Paano po kaya yun, sir? Makakapili po ba? Salamat po. Okay, we'll see. Even the local governments naman may Sinovac. We will see kung taga saan po kayo. Kaido, no? Let's start with that. Okay, from Romeo Raul Valles, ang mga maestro at maestra, baliktad pa lang ano ko. Nais kong ipaalam sa inyo na ang video ninyo tungkol sa probable COVID-19 origin for Tetrick ay inalis, tinanggal agad ng YouTube ng ilang oras lang na na-post ito. Well, alam naman natin yung Amerikano may control ng YouTube at Facebook. Okay, and then meron dito isang nabasa ko agreeing with Maestra Ana, but I cannot find it anymore sa dami po ng aking ano. Sabi ni James Moreno, Lacson is only politicizing. It is a desperate move to destabilize the government. I think that's the time we have for now dito sa ating mga comments. Let's get back to our issues. Okay, and now of course, Afghanistan, Taliban capture regional capital of Saranj. I think my point here is, itong mga pakikialam ng Amerikano really divides countries. Instead of getting it resolved 20 years ago, hindi pinospone nila, ginulo nila, maraming namatay, almost over 100,000 na mga civilian Afghans na namatay. Marami pang mamamatay, baka mas marami pang mamamatay dito sa civil war sa loob. Ngayon na iniwanan na ng US at ng kanyang ally na NATO. And this is repeated again and again, and I cannot see why there are still pro-Americans dito sa Pilipinas and pro-BFA na mga tao, di ba? Let's get back to our they benefit from it. Yeah, I'll just also mention German warships heads for South China Sea for first time in nearly 2 decades amid tension with Beijing. Ang totoo po, Germany does not have an armed force to speak of, a real armed forces. Ito'y pakitang tao lang. Bakit ginagawa ng Amerikano na itinutulak itong mga allies na? Malinaw, pakitang tao po ito. And ganyan din po ang India deploys warships in South China Sea as part of Act East policy ng India. Well, of course, these are part of the Quad activities ng Amerikano. And then I'll just segue into the vaccine Olympics at pinagmamalaki. Ito ay from the National Public Radio ng Amerika. Biden says US leads the world in vaccine donations and promises more. But sabi nga nitong report, the US has delivered 110 million COVID-19 vaccine doses to 65 countries from Afghanistan to Zambia. President Biden announced last Tuesday. And this report is August 3. But actually, China has provided 500 million vaccine doses to the world. And China aims to enhance international cooperation against COVID-19. And the latest announcement, this is the report from August 5 from Global Times, and inanunsyo po ito ata ng President Xi Jinping mismo, China to provide 2 billion doses of vaccine to the world this year. Now, the term provide, I think, is a mix of donations and global public goods. Ganyan din po yung sinasabi na headline ng NPR sa anunsyo ni Biden, vaccine donations. Pero doon sa laman po ng ulat, the US has delivered. So, not all are donations. And a lot of yung mga sinasabi ng Estados Unidos na kanilang donation ay actually donation to COVAX, the WHO project. Doon po sa COVAX, ang donation ng US is around 80 million from the last time I monitored. But China has already delivered hundreds of millions, I think 200 million na or more to COVAX. So just to keep in perspective itong Western propaganda versus actual deliveries. And alam po ninyo, dito sa Pilipinas, nakita natin yung malinaw na Oktubre pa nung nakaraang taon, 2020, ang mga promeso ng Amerika at ng ating ambassador to Washington, si Romualdez, na may dideliver na ang US na donasyon, etc., etc., ay nag-trickle in lang through COVAX.
I don't know if there are direct donations na from the US to the Philippines, but ang alam ko yung mga through COVAX din. Wala pa rin, no? Monitor naman natin yan eh. Pero yung lumalabas sa mga balita at anunsyo ng US Embassy is that they have donated. But chinecheck ko, it's COVAX actually from the WHO. So this is a bunch of news that I wanted to bring out and see your reaction, no? Warships ng US allies, and then this vaccine Olympics that the US is trying to exert. Maestra Ana muna. Opo. Doon sa sa mga warships, yun yung tinatawag nating gunboat diplomacy po. Ano yan eh, of course, alam naman natin that all of these are allies, no, of the US. Ang matagal na nilang matagal na yan eh. Hindi lang yan, nauna pa nga dyan ang UK, nagpadala sila kanilang warship and all that. These are gunboat diplomacy. Ang ayoko dyan, they abuse the concept of freedom of navigation. Wala pong absolute na freedom of navigation. Yun yung problema sa kanila. They abuse it. They come to our region and try to project that they are, powerful and whatever. Pero ang problema doon, kapag nagpo-provoke sila ng gulo, nagpo-provoke sila ng something dyan sa region natin, pero ang nalilintikan dyan, pag nagka-leche-leche at na-provoke yung mga countries, hindi naman sila kasi ang layo nila nasa kabilang side sila ng mundo. Ang mga Asyano tulad sa atin ang magiging recipient ng kanilang mga provocations. Yun ang problema ko diyan eh. Bakit sila pumupunta sa region at nag-freedom of navigation? Ano ba ang kanilang purpose? Wala namang gulo sa region natin at wala namang war or anything na nagkakagulo tayo dito para magpunta sila dito. Yun naman po sa vaccine, medyo ako dyan eh. Kasi ang propaganda ng Estados Unidos, they've been donating to the rest of the world, 180, blah, blah, blah. Pero ang tanong, you were donating now, precisely because you're already vaccinated your population of 80% to 90%. But during the time na hirap ang mundo sa pagkukuha ng vaccine, asan kayo? Diba? Yun ang tanong eh, nasan kayo? Diba? You're hoarding. US and the rest of the wealthy countries were hoarding vaccines to the point na even ang hino-hoard nila, hindi lang yung vaccine itself, even the materials producing vaccine. Kaya nga ang India nagka-leche-leche ang sitwasyon eh. Precisely because hindi sila maka-produce dahil nga hino-hoard yung kanilang materials from the US. So ngayon na medyo na sila, nakakaalpas, dahil nga more vaccinations na 90%, 80% of their population are vaccinated, sinasabi nila, okay, yung sobra namin, i-donate. So, ibig mo sabihin, ang mundo is for sobra lang? Yes. Yun ang yun yung point doon eh. But China has been doing that already. Paalala lang, Maestra 2020 pa lang. Marami sa dinodonate daw ng Amerika ay AstraZeneca. Na for a time, for a time, I don't know kung ito ay nagbago na, but for a time, pinagbawal ang AstraZeneca because of the blood clotting. Okay. So let's go. Yun yung ko dyan eh. Yung sobra. Sige, tapos ngayon nagpo-propaganda nyo. Pero take note, President Xi Jinping said 2 billion this year ang nidodonate. Tapos sa ASEAN pa lang, 190 million. This is bilateral, not through COVAX. And through COVAX, I think China had donated 100 million already or committed to 100 million. $100 million. 100 million doses actually of vaccine. 100 million, oo. Okay. So that is through COVAX and may bilateral pa. May pa yan joint ventures like in Egypt. That's right. Egypt and the Chinese government joining venture. Brazil, you have Indonesia, you have Turkey. These are joint research and development of vaccines with China. It's now 9:28. Kado, 2 minutes. Yeah, well, masasabi ko lang before the break, babalik ako after the break, is talagang ganyan ang Amerika. Laging may anggulo. No, laging lamang sila sa numero. Pero ano ang katotohanan? Tiningnan ko uli yung table ng medals ng Olympics. Pinaghiwalay pala nilang medals ng People's Republic of China at saka Taiwan. Ang total ng Taiwan at People's Republic of China, 148 medals. 102 lang ang Amerikano.
So, hindi ko rin maintindihan ko ng politika dyan ng Olympics, pero yan ang masasabi ko. Yung pag-comment tungkol dito sa pagpasok ng mga Germans at itong mga armas, babalikan ko yan after the break dahil 9:29 na. Okay, so let's go to the break. How many seconds do we have left before the regular break? Okay, and while we still have a few seconds, ibubuksan ko lang that after the break, after Kaado's commentaries, we will move on to the very wide exposure na binigay sa ating petition, starting with the Global Times report, Filipino scholars petition WHO to probe fourth death rate, breaking wall of silence imposed by the US. Yan po, and then na-feature po si Kaado at ang yours truly sa CGTN. Marami pong nakapanood and we'll discuss that. Okay, it's now 9:30 exactly. Let's take this break. Ito ng pagkakataon ko. Nagtitipon ng buong barangay, tatanga-tanga. Walang proteksyon. Walang distansya. Walang kalaban-laban. Ito, isang walang kamuang na biktima. Hello, Miss Beautiful. Would you like a drinks? Body shots tayo! Yung pagkakataon, hintay ko. Game ako dyan! Dito mo lang sa balikat mong makinis. Tapos, dito naman sa liyan. Ay, ayoko na. Strict ang parents ko. Di niya alam, niyari ko na siya. 1-0. Bago matapos ang gabi. Alright! 306-0. Dahil lahat sila sa kamandag ko, di man lang nila namamalayan. Anong nangyayari? Hindi. Ako, makahinga. Ako din. Uy, nagdidilim paningin ko ah. Hangin. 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 Sige, magkumpulan pa kayo, mga hunghang. Isang shot lang kayo. By the way, my name is COVID-19. Likely to kill. Mga bata, kilalanin ninyo akong mabuti. Dahil kung hindi nyo kilala ang kalaban, wala kayong kalaban-laban. I'll be back. Hi there, pare. What's your name? COVID-19. Matakot ka. Ang COVID-19 ay isang sakit na hindi pangkaraniwang sakit lang. If symptoms exist, consult your doctor. Breathe normally. #ID natin ang ID ng Pilipino. Ano ang Philippine Identification System o PhilSys? Ang Philippine Identification System o PhilSys ang magiging central identification platform na magbibigay ng valid proof of identity o patunay ng pagkakakilanlan para sa lahat ng mga Pilipino na maaaring i-verify digitally. #ID natin ang ID ng Pilipino. Isang paalala mula sa PSA, PCOO at ng himpilang ito. Dating sa pinakabago at mainit na trend Hello? sa motoring, Hello? teknolohiya o lifestyle man. Isa lang ang programang dapat pakinggan. Gearbox. Sa latest products, in-depth coverage, reviews at interviews with the leaders and decision makers sa industriya. Gearbox. 2 oras na siksik ng impormasyon tungkol sa mga paborito ninyong sasakyan, gadgets, at pati na rin mga pang-araw-araw na bagay that make our way of life just a little better. Gearbox. Hosted by Eric Depan, Cap Maceda Aguila, and Nana Nadaz. Every Thursday, 5 p.m. to 7 p.m. Dito lang sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Ito bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Maiinit na balita at talakayang alamin sa mas pinaganda, mas pinalawak, mas Pilipinas, 738 sa Metro Manila. At iba pa, the unfinished revolution. Okay, we're back and Kaado, yung part 2 ng iyong analysis and commentary doon sa mga issues. Itong mga nangyayari na ito sa North East at saka sa Southeast China Seas, sa North and South China Seas, these are all gunboat diplomacy. Actually, kung pagtutuusan, wala naman sa conventional warfare ang banatan eh. Dahil ang China and Russia are ahead the United States sa two aspects, no, ng gera that can either go conventional or nuclear. Ang una ay sa multiple independent re-entry vehicle. Yung pong isang missile, kinakargahan niyan dati yung Atlas ng Amerikano ng 3 warheads. Ang China po, advanced na dyan, they can launch 5 up to 10 warheads per missile. No? So pangalawang aspect po, yung speed ng missile, yung hypersonic. Dito sa isang article ng isang Amerikano, ang sabi niya, the adversary is launching long-range weapons that can travel 500 miles in 10 minutes. No? Ang 500 miles po, in 10 minutes is 3,000 miles in 1 hour. Pag yan minultiply nyo ng 1.6 to arrive at the kilometer, 4,800 kilometers per hour po yan. Ang 4,800 kilometers per hour is 4 times the speed of sound. Hindi na po yan, pagkayop yan po ay palaon at pababa, hindi na po yan. Even the American Department of Defense says that they cannot shoot down any at that speed. Maliwanag po yan. Ngayon, ang Amerika, ano naman ang kanyang speed? Kung 500 miles in 10 minutes ang China at Russia, ang weapons ng Amerika, 1 hour to fly 500 miles. Ganun po kabagal. The capacity of the Americans is only 1/6 of the speed of the hypersonics of Russia and China. Now, sinasabi dito ng author, China displayed DF Dongfeng 21 carrier killer and DF-26 Guam killer. Dalawang regional ballistic missile, no? Na maaaring yung isa can kill any in the South China Sea or in the North China Sea, any carrier that approaches China. Ha? At dito naman, meron silang DF-26 na Guam killer na yung base ng Amerikano sa Guam ay maaabot. But the Chinese also have DF-41. What is DF-41? Ang DF-41 po ay abot na sa US mainland, 12,000 kilometers. And if launched at the coastlines or by any submarine close to the United States, lampas na po yan ng New York. Either from the Pacific or for doon sa Arctic area. So, pagdating po sa total war, wala na pong ibabat-bata ang Amerika. Itong mga posturing niya ito ay para magbenta lang siya ng conventional warfare. Bakit nagkaganito ang sitwasyon? Dahil po nung huli mag-agreement noong 2014 about a missile detente, tumigil po ang Amerika sa MIRV production niya at hypersonic research. Pero ang Russia at China hindi nagpaloko. At tama lang na kung masasabi ninyo, ginulangan nila ang Amerika, well, right now, wala na pong ibabat-bat ang Amerika because Russia and China
are way ahead. In fact, Russia has the avant-garde intercontinental ballistic missile and the King's Hull with a range of 1,200 miles. So when push comes to shove, wala na po ang US, no? It will take them maybe 4 to 6 more years to catch up. Pero itong mga nangyayari ngayon, siyempre, war material is the number one economic produce, no? Para bang tayo, banana, pineapple, at saka mangga, yan na ina-export natin, sila naman po ay weapons of destruction dahil sa kanilang culture of violence. Na ngayon, na biktima ang Afghanistan dahil ginulo nila ito, aalis naman sila. What good are the weapons? Conventional weapons. Eh noong nag-retreat po sila sa Vietnam, kitang-kita natin na ang ginagawa ng mga Amerikano, they were throwing their Humvees, they were throwing their tanks, they were throwing their planes sa dagat para hindi mapakinabangan ng mga North Vietnamese at mga Vietcong. So, kung itatapon lang yan sa dagat at hindi naman gagamitin ng maayos, ano ang threat niyan? Wala pong threat yan. Samantalang ang China, it holds its breath. Hindi niya gagamitin ito until sa kanyang principle ng active defense. So, I think there is already a warning that has been issued na any drones or any action against any installation of China in the North China Sea, in the South China Sea, if there is any attack on them, eto na, uulan na ho ng mga DF-21. Okay. No? So, the Americans are put on notice. Okay. Thank you. So, thank you, Kaado. Yung mga freedom of navigation, actually gunboat diplomacy, is psychological warfare, but also importante lang ma-convey natin na yung freedom of navigation, there are two interpretations, no? China and some other countries like I think India, even India, kaya nga nagpo-protest ang India sa mga freedom of navigation din ng Amerikano doon sa Indian Ocean na malapit sa India, no? So kahit aalay sila, meron din silang kaibahan doon sa freedom of navigation. Sa Chinese interpretation, freedom of navigation for commercial, maritime ships, walang problema yan. Talagang, now the point I want to make is that the original Grotius, no, yung philosopher na siyang unang nag-propose ng idea ng freedom of navigation is primarily for commerce and trading. Ano? Ito po ay over time na reinterpret na kasama ang warships. Ano? Bakit ka magkakaroon ng freedom of navigation for warships if you don't intend to violate at some point in time, no, the peace and security of a place, di ba? Ang depensa ng Amerikano is to protect their trade. Yun na, their trade routes daw. Ang problema nila sa South China Sea is that 80% and so many trillions, no? I don't recall how many trillions that is. But 80% of the shipping that goes through the South China Sea is going to China or out of China. So the US has nothing to really protect in the South China Sea. So they have no justification to send their warships here, or the Germans or the Indians. Yes. Dagdag ko lang po Mentong. Nakakatawa nga yung ka-justification ng freedom of navigation ng Western powers, no, like the US, Britain, yes, you have even like India and the rest, no, na allies ng US. Kasi sinasabi nila, they want to do freedom of navigation to ensure yung free flow of delivery and market goods, no, nung shipping. Nakakatawa yung argumentation kasi China is the biggest trader in the world and China actually uses the routes through maritime Silk Road yan eh. Yung South China Sea and the rest of Asian seas, no? So how come na i-justify mo yan? Do you think China will sabotage its own
its own maritime shipments of their goods from different countries. Ganon yan eh. So I don't think so. They're not that stupid, no? So how can you possibly justify yung navigation nyo, yung gunboat diplomacy nyo na i-maintain nyo yung free flow of goods when China is the big trader in Southeast Asia, in Asia, and even in Europe, no? And even the rest of the world in Africa. So that's really crazy justification just to justify whatever plans they have in South China Sea and even the East Asia seas, no? So yun yung problema ng US, kahit yung justification niya is very problematic. Ina-abuse nila yung concept ng freedom of navigation, not only the US but its allies. So yun ang problematic dyan. May pinost comment dito. Would you like to wrap up this discussion on this gunboat diplomacy part? Ang pinost ko lang dyan, dinisplay itong DF-21 at saka DF-26 ng China in a 2019 military parade. And the Pentagon officials later judged that these were operational. Hindi lang ito mock-up. Now, in relation to what Kaana said, ito naman ang sabi ni Dr. Fauci tungkol naman dito sa COVID-19 at yung akusasyon nila na yung Wuhan lab ang nagsimula nito. Sabi ni Fauci sa CNN, the idea is quite far-fetched that the Chinese deliberately engineered something so that they can kill themselves as well as other people. Ang sabi ni Fauci, I think that's a bit far out. So yan mga kabansa. Ang estilo ng mga Western propagandists, no? Over the clarifications ng Pentagon mismo sa armament and missile capability ng China at ito naman kay Fauci sa COVID-19. Alam mo ka, Mentong, sana mag-sample ang China. Nung nagsasample ang North Korea, umurong ang Amerika eh. Bakit hindi mag-sample ang China sa Gobi Desert? Pakita nila. Para matauhan na yung mga matakot na talaga yung mga Amerikano na yan. Kasi hindi, sila naman ng, kurot ng kurot, kurot ng kurot, kurot ng kurot. Isang semplang lang yan. Hindi makita nila kung anong pwedeng gawin ng China laban sa kanilang mga populasyon. Nakakasawa na kasi ito. Sobrang politika applied to military strength. Sobra. Okay. Masyado na. Okay, of course, we cannot expect the U.S. to be sitting idle while the Chinese and the Russians have the advantage hypersonic that they developed in sila. But before the Americans are able to perfect their hypersonic missiles, Russia has already come up with its S-500 po, targeting hypersonic missiles ng US. So actually the war now is a technological war, not a hot war yet. And sana hindi na umabot. Just momentarily, I want to mention again the disarmament. We have to have the nuclear disarmament to end the nuclear weapons race and ensure the next centuries to be centuries of peace for mankind and continuing development. Okay. Maraming magagandang comments po rito. Maybe we can mention some, no? Okay. At si Ben Cruz sabi, ang bait mo, palpak ka, paano? Yippee, plastic, and so mahaba ang ano niya. Basta in the end, sabi niya, plastic isko. Kasi galing kay Ben Cruz po yan. And let me see, the Philippines garnered 1 gold, 2 silvers, and 1 bronze in the Tokyo Olympics, report ni Tasio Del Mar. And then here sa kabila po, Magi Yamano, good morning, Mentong, and everybody watching here from Osaka, Japan. And let me see, first Verdan Dizon. The performance of Japan in the women's basketball is very surprising. It sends a message to our hoopsters, being shorter than our rivals can be overcome by discipline, proper training, and international experience.
exposure. Okay, let's go to the last two parts. Number one, yung magandang coverage sa international media, and of course, primarily China's media, which of course is also the biggest part of the international audience. No? Sabi ng Global Times, Filipino scholars petition WHO to probe fourth death rate, breaking wall of silence imposed by the US, and then the Global Times featured my column or essay, Filipinos must have a chance to petition the WHO to investigate fourth death rate 2, which is essentially about our petition and our media forum. And CGTN, through the interviews of Xinhua, and Xinhua also reported our petition, and also Xinhua translated it into several languages, yung mga reports nila on our petition. But we were featured on CGTN at napanood ng ilang mga sa audience po natin. And in fact, may report dito na ilang oras lang po sa YouTube po ito at tinanggal na kaagad ng YouTube. Well, talagang masisira kasi yung Western propaganda. Mababasag po pag mapanood po ito. We will find other ways of posting this again and again. No? And then, and ang China Radio International, ang ating Pilipinang nagtatrabaho po roon as the one producing the Tagalog or Filipino version ng mga reports po nila, si Michelle Adige Ramos. Tinulungan po tayo, we were in touch, and then nag-report po siya. Mga Pilipino, ito po sa CRI, China Radio International, which you can log into, no? Hanapin lang niyo CRI. Mga Pilipino naghain ng petisyon sa WHO na imbestigahan ang fourth death rate. Bagong aklat, inusisa ang ugat ng kapuutang panlahi, racism, sa Amerika na bunsod ng pamumulitika sa pandemya. Si Kaado po yung tungkol sa libro po ni Kaado. And our last item will be a discussion on the new baseline law. Again, Kaado, 3-part series. Well, anyway, let's go back to our successful, but still, of course, we want to keep pushing it. Petition for Filipinos to sign up to open up fourth death rate ng US to WHO investigation. Maestro Ana, back to you. Yung article mo, inihintay na po natin. Yes. Sabi mo, lalabas 6 p.m. tonight sa ASEAN Post. No? Yung isa ay submitted to Kaado. Yeah, Kaado, kailan lalabas yung isa? Sa sovereign page? After 2 p.m. today. Okay. Yay! Okay. Tapos ang isa, may submit ako sa international na yung sentro ng discussion is on another news network in the international din. Okay, we'll wait for that. Ang sentro ng discussion is yung book ni Kaado. Okay. So, and by the way, yung libro ni Kaado, may promesa ang Xinhua na ita-translate sa Chinese, yes. No? Baka ngayon mas mayaman pa si Kaado pag nabili ito ng 1.4 billion Chinese. Matatalo ang 50 million ni Heidelin Diaz. Anyway, let's go to Maestra. Aside from your articles, Maestra, ano bang latest reflection? Balikan ko lang yung issue ng fourth death rate at saka yung issue na binabalik na naman ngayon sa Wuhan laboratory daw ang origins ng COVID-19. Unang-una, yung sinasabi ng US intelligence na they gathered meron silang ebidensya and all that. Ang problema ng US intelligence, hindi nila sinishare sa iba or even across intelligence similar counterparts from different countries. So kanilang sinasabing ebidensya. Even with WHO, hindi nila binibigyan ng information. Maestra, sinasabi lang nila. Now 9:53. Just a reminder. Opo. 1 minute, then 1 minute. So ibig sabihin, hindi nila sinishare. So ano talaga yung information na yon? Ang tanong ko dyan is, ano ba talaga? Meron ba? Or you're just creating something just like what happened nga kay Saddam Hussein and the rest, no? Na, may mission, weapons of mass destruction. Weapon of mass destruction daw si Saddam and Iraq, and then
After namatay ni Saddam, nabomba ang Iraq, nagkaroon ng destruction, wala naman pala. Yun yung problema ng US eh. They tried to create certain things, pero pag binigyan mo na ng masusing investigation, eh lalabas din yung totoo. Yun yung problema dito. So ang sinasabi ko nga, ang origins ng it has to be added at saka lahat ng countries na mayroon ng nakitang puweba na mayroon ng existence prior to Wuhan has to be to open their doors and make an investigation because this is a positive step towards the resolution of this pandemic. We now have to go to Kaado. It's now just 1 minute and a half. Go ahead, Kaado. Baseline, ano bang update mo dyan? Ngayon ko lang nalaman itong racism pala sa Tagalog ay kapuotang panglahi. Same here. Hindi ko sa internet, totoo. Ha? Ang isa pa ay diskriminasyon dahil sa lahi. You know? Ay grabe, may bago akong word. Ako'y Pilipino, ako'y Tagalog. May bago akong word ngayon. At ito pong kapuotang panglahi na ito. 30 seconds, Kado. 30 seconds. Ang ating dapat iwaksi sa ating kaisipan at kung ano ang magandang mga leksyones sa communitarian democracy na itinuturo sa atin ng bansang China ang ating yakapin. Huwag natin yakapin yung violenting yung violenting kultura. Yakapin natin itong mapayapa. Harmonious. Developmental. Di ba? Developmental na kultura para sa pag-iibayo ng lahi, hindi lamang Pilipino kundi sa buong mundo. Okay, iyan po ang huling salita natin. Kapayapaan sa mundo at harmony. Ano bang harmony sa Tagalog? We have a few seconds. Can somebody enlighten me? Harmony. Hanapin natin sa diksyonaryo. Okay, well, we have no more time. We have to end this session. Paalam na lang very briefly, Kaana and Kado. Babay na muna sa audience natin. Yes, sa ating mga audience, sa ating mga kababayan, ingat po tayo sa COVID, follow the minimum protocols, and then have a very, very nice Sunday. Ang harmony po ay pagkakasundo. Maraming salamat. Magkita-kita tayo ulit sa linggo. Thank you. Okay. Ingat and see you again next week. Bye-bye. We know